Yo, bunot. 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 Ano? Bagay. Bagay. Bagay na yo. Titikang. 1, 2, 3, 4, 5. Pak. Ako naman yan. Next. Hambre. M. Bunot. Milando. Hayop. 1, Misay. 2. Misay yo. Oh, dali kayo maray kita lo. Ano ka? Misay. Sige ta. Okay, bagay. Bagay. Payong. Anay. Ano, kumuha ka na? Ito, tuhay. Prutas. 1, 2. Nalala. Momento. Napapulos. Uy, yun na yan ha. Pagkus ka naman yung mga ito. Bagay. Uy, 1, 2, 3, 4, Pako. Uy, Meron nga. Nararato mo na nila. magbarbag ka dyan. Ayan ka. Ano ba nilulumpa? Hindi mo nakakelos, pero di na pantay sa lifetime. Don B. Kuha nila pili. Abang. Ayop. B. Hayop. 1. Ano? Ayam. 2, 3, Ayop. 4. Ayop. Wala pang Dili. Wala diri balik. Kau yang likod. Balik kita kamera. Pilit. Shout out mga taga-Kugon. Uy, tama na. Arikar, Arji. Ay. Shout out Eric Arins. Terus shout out. Hindi to. Si Eric ini. Shout out kan Ma'am Peace. Peace. Ayop. Alat garap na ito. Ayop. Alat ko rin. Oh, ito. Aris, garap na ito. G. Hayop. 1. Ghost. Oh, di ba? Bola. Ha? Pwede ba niya? Ayop po. Hey, winaray.